Mga kamigso, meron tayo dito sili guys mga kamigso. At meron tayong monpis. Yes! Yung taba ng baboy guys. Oh. Ang rekado natin, kamatis, luya, bawang sibuyas, at may kamyas. Yan, paksiw natin guys, ang monpis o bilong-bindong. Yan, ito yung suka natin. Oh. Yan o, ang ating rekado. Ang taba at ang monpis. Maya-maya na lang yan, mga kamigs. Mga kamigs, maglagay na tayo ng kamyas. Papailalim natin sa monpis. Lagyan na natin ng kunting rekado sa ilalim at yung luya sa ilalim natin lagay, mga kamigs. Para yung lasa niya punta sa taas. Yan. Tingnan natin ang kunting kamatis guys. At yung bawang, kamigs. Yan. Gawin na natin yung monpis mga kamigs. Lalaki niyan mga kamigs. Yan. Paksiw natin mga kamigs ang ating monpis na paksiw. Yan. Yan o. Lagyan natin ng taba mga kamigs ang ating paksiw kasi masarap ang paksiw pag may taba. Yan. At ilagay natin yung tira natin kamyas mga kamigs. Meron na din naman yan sa ilalim mga kamigs ng kamyas. Kamatis. Yan mga kamigs, so ang ating paksiw na monpis o bilong-bilong. Yung sili mga kamigs, so huwag natin kalimutan yung pampaanghang. Yes! Yan o. Tignan natin ang asin mga kamigs. Yan. Yan ang ating asin mga kamigs. At suka. Yan mga kamigs. So, yan. Lagyan natin ng suka. Yan. Paksiw dito mga kamigs. Yan mga kamigs dito crab yan. Kaya malinaw. Hindi yung sanyog. Yan mga kamigs. Yan. Mga kamigs. So, yun na. Kulo na yung nilaga nating okra mga kamigs. Masarap kasi yan mga kamigs, yung okra sa patis na may sili, kalamansi. Yan. Nilaga lang natin mga kamigs kasi magpapaksiw tayo ngayon. Paksiw na monpis or bilong-bilong mga kamigs. Yan o. Kulong-kulo na siya mga kamigs. Yan. Lutuin lang natin ang maikihan mga kamigs. At maya-maya mga kamigs, isasalang na natin yung ating paksiw. Yan o mga kamigs o. Yan mga kamigs. Luto na yan mga kamigs. Yung ano yan, ng okra. At isasalang na natin yung ating papaksiwin. Kamigs. Isasalang na natin yung ating paksiw. Lagyan natin ng paminta guys. Yan. Yan. Paminta na yan mga kamigs. At papakuloyin lang natin yan mga kamigs. Yan o. Yan mga kamigs o. Pinalang na natin ang ating paksiw. Yan. Maya-maya na lang yan mga kamigs. Yan. Takpan muna natin. Kamigs. Lipin na natin.
Yan mga kamiks, oh. Kulong-kulo na ang ating paksiw. Yan, ang ating paksiw mga kamiks. Kuloyin natin ang pakuloyin yan mga kamiks. Maluto na yan mga kamiks. Ating paksiw. Tuloy-tuloy lang pagkulo mga kamiks. Yan kasi ang ano ng paksiw mga kamiks. Napakulong maigi. Yan mga kamiks, kung tulingan yan. Dali namin palambutin yung buto niyan. Maghapon lang na kung ano yan. Yung in sa ano sa apoy mga kamiks. Nalambot na yung tinik ng tulingan. And yan, luluto ko lang ng paksiw niyan mga kamiks. Masarap daw yan kasi sabi ng nanay ko. Masarap daw ang paksiw ng munpis. Pero masarap din naman yan sa bawan kasi puting isda. Kaso modo ano na siya. Ano na sa yelo. Kaya pinaksiw muna natin. Yung tira, magpiprito tayo bukas. Kasi yan ay 2 kilo naman ang binili. Yan mga kamiks. Tuloy-tuloy lang natin mga kamiks ang ating pagkulo niyan. Yan mga kamiks, oh. Yung kamyas mga kamiks, masarap yan. Masarap yan mga kamyas sa paksiw. At may taba tayo dyan mga kamiks. Yan, oh. Taba ng baboy. Yan mga kamiks, oh. Maya na yan mga kamiks. Takpan muna natin para mabilis maibasan ng sabaw. Mga kamiks. Tingnan natin mga kamiks. Yan mga kamiks. Kulong-kulo na siya mga kamiks. Yan. Namudo may ano siya mga kamiks. May anghang. Nilagyan natin ng silver. At maasim talaga siya dahil sa suka at kamyas. Grabe guys, ang sarap ng lasa. Nice. Kaya mga kamiks, oh. May mga simpleng luto mga kamiks sa paksiw ng Bicol. Yan lang mga kamiks, oh. Kamatis lang mga kamiks, ulam na. At kamyas, taba ng baboy. Yes! Ano, kita nyo naman, oh. Ano? Mariusip mga kamiks. Pag hindi pa napasarap ang kain na yan, kamala. Ang ano kung gano'n malang munpis man mga kamiks ay ano, masarap. Ano? Ang bilong-bilong sa Tagalog. Sa amin kasi sa Bicol ay timon-timon. Yan ang tawag dito sa Bicol. Ay nagano tayo, yan pala ay munpis or sa Tagalog ay bilong-bilong. Mga kamiks. Kailangan natin mag-search para malaman natin kung ano sa Tagalog yan. Kaya, mga kamiks, oh. Diba? Mga simpleng luto ng Bicol, mga kamiks. Yan, oh. Kita nyo naman
itsura pa lang mga kamigs, diba? Nakakagutom na. Yan. Ikaw ba naman, no? May kamyas, may taba ng baboy, may kamatis, diba? Suka, paminta, luya. Luya ang nagbibigay ng lasa mga kamigs, saka yung suka at kamyas. Yan garing. Saka yung nilagay nating sili. Diba? Sobrang sarap talaga niyan guys. Pag nakatikim kayo na yung bunpis na to or bilong-bilong. Magabal din naman ang laman niya mga kamigs. Kasi malalaki siya. Diba? Marami mga kamigs oh. Yung ating taba oh. Lumalabas ng mantika niya. Yan oh guys. Yan guys oh. Takpan muna natin mga guys para kunti na lang ang sabaw niya. Yan mga kamigs. Mga kamigs, silipin na natin mga kamigs. Yan, kulong-kulo na mga kamigs ang ating paksiw. Yan o. Kunti na lang mga kamigs ang kanyang sabaw. Malapit na siyang maluto. Yes! Yan mga kamigs o. Ang paksiw na bunpis or kaya bilong-bilong. Sa Bicol naman ay timon-timon. Yan mga kamigs. Yan po ang kanyang tawag. Sarap yan mga kamigs. Nasa ano ko yan, nasa short video. Yan. Ayan mga kamigs. Ito na yan mga kamigs. Hanggang dito na lang po muna ang aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi, saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po kayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye! Ingat po kayo palagi. Jesus love you po. Bye-bye!